marami nga dahil unang-una yung tatayo ng, let's say, bahay o tirahan nila, hindi natin alam kung ito ay may permit o walang permit. But more so, ang aking kinakatakutan dito ay saan nanggagaling yung pera? Itong pera ba ito ay nanggagaling sa lehitimong source? Baka itong mga pera ito ay nanggagaling, let's say, sa human trafficking, pagbebenta ng illegal na droga sa labas at dinadala dito para gawing legitimate cash. Kaya nga tayo mayroong anti-money laundering council para pa-monitor yung mga ganitong pangyayari at hindi gawing money laundering haven ang ating bansa. Dahil nakikita nila maluwag yung pagmamonitor and enforcement sa atin, dito nila dinadala yung pera nila para i-launder. Pero ano masasabi niyo doon sa ang AMLA natin, mabagal o pabaya sa trabaho dahil Sabi ko, natutulog. Dahil dapat naging red flag na ito dahil hindi isang beses tuloy-tuloy. Trabaho nila i-monitor to, kaya maganda nagkaroon tayo ng pagdidig ngayon dahil gusto natin marinig sa kanila kung bakit sila tila natutulog sa trabaho. Thank you for watching Politico TV. Please like and subscribe to our channel for more videos.